Nandito kami sa halamanan ng ate ko. At kung nakakita nyo, ang daming talbos. Yan o. Talbos ng sitaw. Oh, kaya kinukuha ko. Wow, grabe ang lalaki pa oh. At ito, super masarap ito sa dinengdeng. Kaya daming dahon. Yun o, Oh, tignan pwede mo na yung yan. talbos. Tamang tama oh. Ang ganda. Ang ganda. Ayos. Wow. Ito yung mga sili niya. Sabi niya ito matamis at maanghang. Nga, try mo Parang nga. habanero. Oh, Maanghang. maanghang. Hindi matamis, maanghang. Matamis siya sa una. Tapos sa dila super maanghang. Wow.